Hello everyone! I'm back! Magluluto naman tayo ngayon ng macaroni soup. I-check nyo na lang yung description box for the ingredients. Start na tayo. So meron ako ritong pan, meron na siyang cooking oil. Ngayon ang uunahin nating igisa ay itong carrot. Kaya ako inuuna to kasi medyo matigas yung texture niya. So igigisa lang natin siya, siguro mga a minute, tapos tsaka natin ihahalo yung susunod na ingredients. Nilagay ko na din yung ating onion and garlic. Pag magluluto kayo ng macaroni soup, pwede nyo naman damihan kung ano yung gusto nyong rekado na kasama. Katulad ng ham, hotdog, carrots. So, nasa sa inyo na yon kung ano yung gusto nyong dagdagan. Ilalagay na natin ngayon yung iba pang ingredients. Meron tayong cooked ground pork, hotdog, and ham. Ihalo lang natin to sa carrot, tapos igigisa natin to. Lagyan natin to ng salt and ground black pepper. Continue lang natin tong igisa hanggang maluto na ng kaunti yung ating hotdog at ham, pati na rin yung ground pork. Pagkatapos niyan, ilalagay na natin yung ating evap milk. 2 cans ng evap milk yung ginamit ko dito. Masarap kasi pag creamy ang inyong macaroni soup. Magdadagdag ulit ako ng ground black pepper. Baka napapansin nyo, mahilig kasi ako sa ground black pepper kasi mas gusto ko yung lasa na medyo spicy. Ngayon, kung hindi nyo masyado gusto ang ground black pepper, bawasan nyo na lang. Maglalagay din ako dito ng 1.5 tablespoons ng fish sauce or patis. Haluin lang natin itong mabuti para mag-combine lahat ng flavors. Ngayon, ilalagay ko na yung ating 2 pieces na chicken cubes. Tapos, hahaluin lang natin to hanggang matunaw na yung ating chicken cubes. Pagkatapos nito, ilalagay na natin yung ating macaroni. Niluto ko na yung macaroni kanina, basta i-follow nyo lang yung instructions doon sa kanyang wrapper. Haluin lang natin itong mabuti. Dapat gumamit kayo dito ng sandok na hindi matalim yung gilid para hindi madurog yung ating macaroni since malambot ito. Magdadagdag ako ng 1 cup ng tubig. Haluin lang natin itong mabuti and make sure hindi natin madudurog yung ating macaroni. Pagkatapos, ihalo na natin yung ating butter. Yung butter natin, pwede nyo naman yan ilagay habang nagigisa pa lang. Pero mas prefer ko na ilagay siya kapag medyo luto na yung ating macaroni soup. Haluin lang natin ng kaunti, tapos hayaan nating matunaw yung ating butter. I-simmer lang natin to sandali.
Tunaw na yung ating butter. So, ilalagay na natin ngayon yung ating repolyo. Yung repolyo ang ating ihuhuli dahil mabilis maluto ito. Haluin lang natin ng dahan-dahan. Tapos, isimmer lang natin to for 5 minutes. And ready na ang ating sopas. Luto na ang ating macaroni soup. I-try nyo ha! Thanks for watching guys, and please don't forget to like and subscribe to my channel.